Oh, Hagrid's hut! Oh, knock knock! Guys, ang ganda ng bahay. Knock knock! Dobby. Vlog mo ko yan. Oo, yung kwarto ni Harry para guys. Yung auntie niya sa may uncle niya. Ang ganda guys. Guys, yung mga food nila, oh, bawal i-touch. Ito yung may birthday party. Yan. Saan laki? Parang nakailang oras na tayo. 2 na yan. Oo, naka 2 hours na kami sa loob guys kasi sobrang laki nga. Tapos mag-reminisce yung mga Harry Potter talaga ng simulahan face ng bata siya. Ayan, game. Ayan, chess ah. Punta tayo sa chess. Kung saan nanalo si ano. Pangalan na niya ano? Si Harry o si Ron? Si Ron! Nanalo si Ron. Oh! Ah, yun. Yun nga, sample, action. Wah! いたけど遠慮されたんじゃないの？あ、こちらガチだ. Ganda dito. Ay, may hawak na ano. Ito yung may hawak na sword. Isham. Ito. Rook. Rook. Pag to gumalaw. Wah! Ito yung king ba to? Yan ito yung king, no? I think king na ganun siya. Tapos pag nag-move siya, ganun siya. Slashin ka niya. Tapos pag nanalo, ilalaglag yung sword. Pag nanalo ka naman, mag-fall to sword ka. Bitawan niya. Asan yung May siya. queen? Wala, ito lang. Ito yung horse. Yan, ito talaga pinakamaganda. Nakakatakot Itimpon siya. no? Yan, nakakatakot siya. Gayang-gaya kasi. Itsunan kita bawat ano. Itimpon. Tinitingnan ko na si... Guys, yung night bus. Ito yung bigla. Okay. Welcome to the night bus. Emergency transport
home for the stranded witness will visit. In picture. Ay, oo. Hi, Buddha! Guys, yung mga bunkers. Yan. Ito kami. Charot. House elves. Guys, huwag kayo malito. Magkaiba yan. Ako to. Iba yan. Si Dabi yan. Huwag kayo malito. Kasih kan? Mungkin. Nilo. Apply ka dyan? Apply ka dyan? Ha? Pwede na yung resume. Apply. But wait, there's still more. Guys, ang tagal. Kanina pa kami. Okay. Wow. Ikaw. Nakakaiyak yan. Guys, nakakaiyak. Last room na namin to. And ito yung pinaka-last. Yung pinaka-buong castle. Yung buong lugar ng Harry Potter. Tapos may music na ganyan. Nakakaiyak. Ang ganda, promise. Yan, ganda. Yan siya, guys. Ang laki niyan. Dito kami galing sa taas. Tapos paikot yan pababa. Sobrang ganda. Ang laki. As in, isang kwarto siya. So that's it for today's video, guys. Sobrang ganda dito sa Harry Potter. Ang laki. Kulang yung 3 hours para ikutin lahat. Pero yun, uwi na kami. Alis na kami. Actually, kasi hindi pa kami ibang location. Ito yung souvenir namin. Papakita namin sa inyo. Wait lang. I-unbox natin yan, guys. Bye! Thank you, Harry Potter! Thank you, Yani! Bye-bye! Claim a place to